Magsusumara na po tayo ulit for po sa February 15, 2026. Okay, let's start sumara de fecha nationwide. Fikta na po kung bet nyo po yan. Pero nyo po bet, okay lang po, no problem. Results please pabalik-balik lang and lipat-lipat lang po yan sila. Okay, any area allocation, pwede nyo pong alagaan ng 3 days. Kung mahilig po ay mag-alaga, pwede pong alagaan. Pero kung nyo po bet, okay lang po, walang problema. Next, try parisan allocation, 23, 40, 215. Pwede nyo pong paparisan ng birthday, anniversary, monthsary. Kung ang bet nyo pong iparis, pwede. And pwede rin po yan pagsamahin kung gusto nyo pong pagsamahin. Next, Tarlac Isabela Capiz. Antique Aklan. Bulacan, Pampanga, Angeles, Cagayan Valley, STL. Baguio, Benguet. Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, La Union. Pag may nakita po kayo may bilog, pwede nyo pong alaga ng 3 days, pero not sure win po yan. Negros Occidental, Cavite, Bataan. Aurora, Afayao, Cam Norte. Cam Sur, Laguna, Quezon Province. Marikina, Las Piñas, Zambales. Sorsogon, Olongapo, Manila City. Mindoro Oriental, Mindoro Occidental, Rizal. Pangasinan STL, Muntinlupa. Santiago City, Ilocos Sur, Ilocos Norte. Abra, Catanduanes. Ifugao, Romblon, Batangas. Parañaque, Kalinga. And maraming salamat po sa suporta and sa walang sawang pagsubaybay po sa aking munting YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. And i-congrats ko lang po sa Nider Fumansin, sa Deglor Sumada ko po. Congrats Caloocan, last draw, 615. Congrats Manila City, first draw, 3315. Congrats Caloocan, 214, second draw. Aurora, second draw, 312. Congrats Pasay City, second draw, 2010. And nasa Trifarisan, 214, Caloocan. And congrats Bulacan, first draw, last draw, 3331. Congrats Cagayan Valley STL, second draw, 1233. Congrats Baguio, second draw, 3826. Benguet, last draw, 125. Nueva Vizcaya, second draw, 25-5. Congrats Mindoro Oriental, first draw, 10-23. Batangas, second draw, 37-6. Okay, yan po yung mga nanalo sa iba-ibang area. Congrats po sa lahat and more blessings to come po. May odds sumada February 14 ay pwede pa rin tayaan on February 15.
and my sumada de fecha, any area, Triparisan, and my 45 location, and my aking Tarlac, and Isabela, ay pwede pa rin tayaan on February 15. Okay, yan pa ang sumada para po sa February 15, 2026. Thank you for watching mga weteng. Please don't forget to subscribe my channel and click the bell button and notification para updated po kayo palagi sa bago ko pong sumada. God bless us all po. Bye-bye. Mag-iingat po tayo lahat.